Hello. Hello everyone. Masama pakiramdam ni Ate Emma. Napipilitan lang mag-LS. Hindi pa ako nababangon. Vincent. Osbigim. Elbe. Hello. Mambot Tangira. Salamat sa inyo. Sama pakiramdam ni Ate Emma. May sakit si Ate Emma. May sakit si Ate Emma. Ay, naku. Nasusuka ako, Lord. Hello everyone. Nasusuka ako, Lord. Nasusuka. Nasusuka ako. Masama ang pakiramdam. Hello everyone. Mega love shout out sa inyong lahat. Shirley Cap. Ano naligo ka, Lord? Ay, naku. Salamat. Salamat sa patambay.
Yan, Lucas, Rachel, Musty, salamat na. Oh, yes. Sis Dakila, salamat sa pagdala. Salamat sa patamsak. Sis Dakila. Ay, nako. Hmm. Anong oras tayo punta? Oo, sige. Ay, naku. Di kaya ako mag-ano dyan, magsusuka sa sasakyan, Lord? Di kaya ako magsusuka sa sasakyan? Nasusuka ako eh. Magdala ng plastic. Ay, naku. Ah, hindi na ako maliligo. Oo. Ay, nako. Aalis kami, punta kami ng labas. Mamaya.
Ay hindi na ako nagbabasa. Hala, may mga bisita pala. Naku, ugat. Arangski, salamat. Nirab shoutout host at sa lahat from Rakila. Ni minani ko, ni mon ko, ang manik na, makina ni Monica. Ayun. Superman, Kabsat, Kulasa, hello sis, Dan play 10 videos mo all in red line nakapost na sa community ko. Wow, salamat sis Kulasa. Anong oras dyan pupunta dito daw? Anong oras pupunta dito? Anong oras pupunta? O sige. Ano na naman yun? Maaga pa naman. Ako hindi na maliligo. Samang pakiramdam. Ang dali naman na matapos. Nanonood ko yung pusa eh. Dan, ang daling natapos yung pusa, pinanonood ko eh. Oh, salamat sa paharang po, ga. Pasensya na kayo. Ngayon lang ako may sakit si Ate Ima. Salamat sa pag-connect nyo. Connected sa atin. 15 minutes lang yung pusa eh. Hilal, ano ba yung tawag yan? Hilal, Jambang Sinha, kaya Indonesia.
Pigalab shout out. Hilal. Mamaya alis na kami. Alis kami mamaya ng mga magpa-check up ako kasi may sakit si ate, ilang araw na nasusuka pati ako ngayon hanggang ngayon. Ate Mary, Pusok, salamat. Lilian Waten, Recap TV dahil from Lilian Waten. Sakit ng ulo ko. Bibas. Dan Pulasa ng Riyadh. From Cebu, Taglad. Tamsak Tian Bukal. Harang. Watching ako sa doon sa So guys, ito na ang aking Google AdSense! At siya po ang yung naghatid. Kaya maraming salamat po Lola and Lolo. Ayan Salamat po, daw sa PM lolo. Post Office. Ayan po. Taga-post office po sila. Sila po yung naghatid ng aking Google AdSense. Ayan. Kain tayo, Thank you so guys. much po Lola, Lolo. Ayan. Let's see. Ito na guys. Ito na. Hindi ko na kailangan Kain tayo ng pumunta ng grapes. munisipyo. Guys, grapes. Oh. Hinatid na mismo dito sa aming bahay. Ay, so excited na guys. Excited na. Google. Ayan. Ayan na siya.
Thank you so Replay yung much. ano ko. So guys, ito na po, dumating na yung ating Google AdSense. Ayan. Ate Mary, Diana Dumating OFW, nga po pala siya noong Ventures. July 24. Bali, Salamat, maraming salamat 1 month and sa pagbisita ka 4 aking days ina. siya dumating nung start na Sisi ko Diana, thank you nag-message so si much from Chiboka. nag-message AdSense na pinadala na yung ating AdSense fee. Chibukal, bahay mo July po. 24 siya dumating, From Pulasan tama-tama. ng bahay. Nasa Ay, bakasyon Riyadh. ako doon. Nasa Nandyan, bakasyon ano, ako, nasa sis. Pilipinas ako. Nandyan, sis Riyadh, Kaya, Pulasan. nasa akin Nandyan talaga yung link niya. na-receive ko talaga itong ating Nasa taas. Google Ayan. AdSense. Paano nga po pala ito nakarating sa akin? Itong Google AdSense na to, gawa ni Lola Iya, tsaka ni Lolo Uchog. Juliano, maraming salamat po sa inyo na matyagang naghahatid ng mga sulat sa aming bahay-bahay. Plano ko nga po pala noon, sadya na sa aming munisipyo kung talagang dumating na. Pero nung time na yon, siguro before lunch yun nang dumating dun sa amin. Narinig ko nasa loob ako ng bahay, narinig ko na nabosesan ko yung lola ko na yon na tuminto sa amin. Sabi niya, may sulat sa inyo. Sabi, may sulat kay, una niyang ibinigay dun sa hipag ko, meron din dumating na sulat. Then sabi niya, dun sa anak mo, meron din kay Cherry Ann. Sabi niya, narinig ko na yung Cherry Ann. Nagtatatalo na talaga ako. Ay, nakaka-Google AdSense ko yan. Ay, Google AdSense ko. Sabi kong ganun sa ano, oo, sabi Sana ko, all. Lola Iya, oo, sa ano nga yan, sa Google nga, itong dumating na sulat sa iyo, sabi niya. Ayun guys, kaya ito na yung ating Google AdSense. Kaya, ako po ay lubos na nagpapasalamat sa mga Kapatid taong Diana, big love shout out from sumuporta sa aming Superman. channel, na tumulong lahat-lahat sa amin na hanggang sa Ano yung apalo? Ilaw namin. fishing, lahat sa watch Nakakaano hour. yung silaw yung Maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi ko na po ilaw. kayo iisa-isahin. Alam niyo na po kung sino kayo, kung sino yung taong tumulong sa amin para makamit namin itong aming Diana, hinihintay na OFW. ito. Kaya maraming salamat po sa Thank you, inyo. salamat. Kami po ay taos puso nagpapasalamat at malaking utang na loob po namin sa inyo yung ginawa niyong pagtulong sa amin. Kaya maraming salamat po. Kaya ito po, excited na tayong mag-open ng ating Google AdSense. Maraming salamat po sa lahat ng sumuporta sa amin. At saka sa door-to-door na talagang dupat sa aming bahay itong aming Google AdSense kay Lola Iya. Maraming salamat, Lola Iya. Ito na po yung ating Google AdSense. Ayan na siya. Ngayon po ay i-apply na natin sa ating Google AdSense. Maraming salamat. L3. Thumbs up, subscribe. Ano yung ilaw namin? Do you eat yourself? Cian Bukal from Pulasan ng Riyadh.
Like 15 host. Thank you. Dan Sukli from Kulasa. Maingay yung ano ko ata. Saglit. Kasi baka maano. Maingay baka. Clear naman doon sa ano. Itong ilaw lang. Omni, Anais. Hello sa inyong lahat. Narito na naman si Mami Etsy para Talagang ipagturo maano kayo yung at ilaw. ipakita sa inyo kung paano gawin ang dieta sa Saglit. puso. Sino to? Ngayon, bago ko Ba't sabihin ang nag-iba? mga Di ba dapat ito? Iba yung lumabas kanina. Pangit ng silaw. Ilaw. All about food and travel. Tigdalawa kayo tambay at Ima. Sabay kayo ni Bicol. Ay, naka-open ba? Hindi ko alam. Sige lang. Salamat. Pugag. Namaskar from India. Ladies. Greeting everyone in the chat. From Lady. Tagal-tagal naman. Sige lang, kapatid. Pugag. Ba't hindi ko ma-open yung... Ay, ba't hindi ko Hindi ako makalagay ng jacket. Oh. Ladies, wait lang ha, ladies. Hindi ko maano matas yung tagal. Tagal ma-attach yung ano. May garutay. Ganito na lang. Natapos ko. So, ayaw na. Mag-stack na. Ayun.
Ning Igay, thumbs up. Salamat. Ba't ganyan kaya, no? Maliwanag siguro. Dahil sa liwanag ng ilaw. Nasisinagan ba? Lord, nakabis ka na. Lord? Ning Igay from Omni. Dan. All about in travel. Loko. Ano yun? Please watch my video. Sige lang, Tining. Do you eat yourself? Mr. Cupido. Maliwanag, iba yung ano ng ilaw eh, oh. Pag ganito rin. Biko by Nigrab shout out. Yan, di ko na naman matats ito. Ano, kainan na? Ay, next.
mga naunay. Ito ano lang naman ito, madali lang naman yan. Ba't nag-ano yung ilaw? O yan. Si L3. L3. Watching din natin. Ano pa yung pinaggagawa-gawa niya. Tamsak. Tamsak L3. Oh. Ano lang naman yan, 1 minute. Yung pusa mo, tapos na, Sir Likap. 15, ano lang, seconds. Please watch my video, new video. Yes, all about food. Wait, okay? Bakit? Nagtatawagan pa ba? Hindi, siyempre ko kumukuha ng ano doon. Yung ano pa niya, siguro, cellphone pa niya, baka nasa kanya pa. Baka may nakatago sa cellphone niya. Ilan bang cellphone niya? Oh, dalawa pa na eh, pwedeng itago. Yung isa, tatago niya. O kung wala siyang load, luludan niya yung ano. Yung isa. Ano, tapos na? Natabunan na yung iba yata. Do you eat yourself? Tamsak. Tamsak with view. This is your video. Ne? 1 minute only? Ay, what is this? Second only? Wait, okay. Wait. Oo nga, no? Yeah. Only 11 seconds. Only 11 seconds your video. Do you eat yourself? Next only.
Eat, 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 eat. Eat ba? Eat tayo ng ano. What is this? Ano ba yung niluluto mo ito? Maano yung ilaw. Grabe yung ilaw, maano. Ate ate Ami, syukran kiti, ano? Kiti may beautiful. Syukran, omni, nice. Wala na yung maraming ninja ko. Napang dikit. Nasira yung cellphone ko na isa. Nandun lahat yung mga ano. Konti na lang ang pangdikit ko nandito sa main channel. Yummy. I will do. I will do also this chicken. What is this chicken, right? Aywa. Ning igay. All about the travel. Please watch my new video. Yes, yes, yes. Okay. Wait a minute. Your turn. Wala na. Harang. Tamsak. Dollar na yan, dollar. Omni, this is dollar. Ha? No skip. Si Bin Melio, nag-grab shout out. Sabi ni Dulce, Lord, talagang masagap si Lord. Sino? Ay, si Marita? Ay. Ano na, tapos na? Finish? Finish pa? Yeah, finish. All about ako. This new, ano, like, and this one also. Subscribe sa Bill All.
सोयाबीन की बढ़िया उसका Ning कीमा आता है Igay मालूम dan है, वो please बहुत from पसंद है। और ये Omni मैंने 15 Anais. से 20 मिनट भिगा के रख दिया है। और अब इसे थोड़ा सा साफ कर लेते हैं, निचोड़ के स्क्वीज कर लेंगे इसे और निकाल लेंगे। तो ये फैला लिया है देखो। अब दोबारा इसमें पानी डालेंगे ताकि और भी जो जो डर्ट है ना Mm. निकल जाए। इसे दोबारा पानी डालेंगे, बाकी की सामग्रियां मैंने तैयार कर ली है। बहुत ही सिंपल से बेसिक सा खाना बनाएंगे और बहुत ज्यादा स्वाद लगता है। Si ano yun? कढ़ाई रख ली Sa... है एल्युमिनियम की, उसमें रख दिया है थोड़ा सा सरसों का तेल। Doon sa सरसों के ano तेल में yun? इस तरह की खिचड़ी बहुत ज्यादा यम्मी लगती है। Oo, इसमें दे दिया है लाल मिर्च का छौंक Joy. Saka si... और ये Dalawa कसूरी yun. कश्मीरी लाल मिर्च है। ये तीखी नहीं होती लेकिन इसका टेस्ट बहुत यम होता है। और लहसुन, Bakit nandoon? अदरक, Pinakuha? हरी मिर्च और इसमें प्याज डाल दिया है। बस इसे बहुत अच्छे से भून लें। ये बहुत ज्यादा यम्मी लगता है, Doon sa कभी pinuntahan बनाना। niya? और मतलब बच्चों को बहुत ज्यादा पसंद आने वाला है, हस्बैंड को बहुत ज्यादा Di ko पसंद nga आने alam वाला है। eh. आप भी ऑफिस जाते हैं तो लेकर जा सकते Yung हैं। ano rin ni... उसके Ano बाद yun eh. चाउमीन और Si... टमाटर डाल दिया है। तेल थोड़ा Si... ज्यादा डाला है इसमें ताकि इसका Jollibee. टेस्ट बहुत ज्यादा अच्छा आए। Hindi pala, और pinakuha बस ko kay बेसिक से ano. मसाले, Ay, hindi. हल्दी, नमक, जीरा पाउडर Ay, hindi. और Diyan गरम sa मसाला डाल Jollibee. दिया Si है। Jollibee din चाहो तो doon pala. जल्दी डाल लो, मीट मसाला डाल लो। बस इसे बहुत अच्छे से हम लोग पका लेंगे, फ्राई कर लेंगे। उसके बाद निचोड़ लेंगे Wala कढ़ाई about को travel. एक This is तरफ। your what's ano, और what's ये your अपना कीमा video? हमने This पकाया one, है see. ना, इसे अच्छे Ako, से oh. बहुत अच्छे से स्क्वीज करेंगे और इसमें थोड़ा थोड़ा करके This your डालना है। video. उसमें अभी Already. पानी नहीं डालना है। Ah, okay. Which, और what's इसे new बहुत daw? अच्छे से मसाले डाल लेते हैं और Bukak. इसे Patawa-tawa ka dyan. मिलेगा। Siyan bukal. इसे हम लोग बहुत अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और गाइस जो भी मेरे चैनल पे न्यू है प्लीज लाइक एंड शेयर कर देना, What's not? सब्सक्राइब कर देना Panoorin मेरा din natin चैनल। para wala silang और masabi. Yung mga और bisita. मेरे वीडियोस को खूब सारा प्यार देना, मुझे बताना किस तरीके के वीडियोस आपको पसंद है देखना। इस तरीके से इसे मैंने मिक्स कर लिया है। और कमेंटिंग करके ज़रूर जाना प्लीज़, कमेंट्स करना, मुझे कमेंटिंग बहुत अच्छी लगती है, कमेंट्स पढ़ना बहुत अच्छा लगता है। उससे ना एक तरीके का मोटिवेशन मिलता है। इसमें थोड़ा सा पानी डाल के हम लोग ढक के रख देंगे क्योंकि ये थोड़ा कच-कच टाइप का करता है Ang और dami ng ढकने views से niya, ढकने oh. से Ang बहुत अच्छे से sipag-sipag कीमा nilang बना ano लेंगे। eh. तो थोड़ी देर 800, के बाद ano इसे na, निकाल के देखेंगे। अभी इसमें पानी है 800 और ये पकाते चलेंगे। mahigit थोड़ा views और ni रख देंगे हम लोग All About ढककर। Travel. बस अब 5 मिनट में पक जाएगा, सिम Tapos आ daming जाएगा। like niya, oh. अब ये चलेगा। मैंने इसे कर लिया है गार्निश। और अगर आपको लगता है Paborito कि ng इसे amo ko और yan. ज़्यादा सूखा करना है तो गैस को कर लो तेज, तेज आंच में और इसे अच्छे से सुखा लो। देखो कितना यम्मी सा दिख रहा है, बहुत अच्छा सा बन के तैयार हुआ है और बहुत ज़्यादा यम्मी लगता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। थैंक यू सो मच, गुड बाय। Dollar. Dollar yan. Pag may ads, dollar yung sinasabi nila sa akin. Ganyan. Mashallah, Dan. Sabi ni Ning Igay. Iskaluk Omni Anais. Sabi ni ate ni Kabayan. Try kong lagyan ka ng ano. Kasi ang hirap kong matats eh. Ano na? Hindi pa tapos. May dollar pa. Huwag nang skip kasi nandyan na. Dollar yan, dollar. Kabayan, hindi ko matats ah. Dam. Ano ba yan? Ang hirap tats. O, ayan.
kailangan pa yatang computer. Wala akong computer, oy. Ayan, meron na. All about food, travel, dollar. Ang daming ano, harang. Talagang ginagawa nila yung paraan, no, Lord? Alam mo, dyan masisira kasi baka mag-run away. Sino? Hindi naman niya gagawin yung mag-run away. Oh, tagal niya na yung pagparalin na yan. Parehas lang paralin eh. Ah, oo. Wala na. Kaya natin, paano ano yung iinit ng ulo ko? Kasi baka, oo nga. Baka masaktan ko siya, baka may tapos yung cellphone niya. Pag nahara yun na magaling yung utak. Pinag-ano ko lang siya kasi yung ano pa siya nagtatanong ng matlikit, hindi tayo pinagtatanong eh. Kasama-sama. Ano, ang daming harang. Isang taon na ba ang harang yan? Wala, grabe. Oh. Buong skilikat. Salamat sa pakaway-kaway. Tambay lang, host. Masakit. Naku, oo, sige lang. Ako nga rin eh. Naghihiga-higa lang. Walang ginawa. Kundi mahiga. Kabayan. Done all about food travel, dikit pa. All about travel. Connect to Kabayan. Pati sa group chat nila magkakapatid, hindi sa kamag-anak. Ano na yan? Grabe naman yan. Check ko nga. Baka tapos na. Hindi ko lang alam. Grabe, harang naman. Ay, tapos na pala. Tingnan nyo yan. Grabe. Ako pala ang ano eh. Sino na yung sunod? Tapos na si ano? Sining. Atining. Harang pa, Atining. Wow, may harang si Atining na ah. Dati wala ah. Tamsak. Atining. 28. Attending a wedding party. Cousin of my nag-aano yung ano liwanag niya kaya ganyan. Oh. Palakasan ko nga ng konti para marinig ko. Ayan na, tawag na. So, ayan ba,
kabayan, wait ako. Mama, Oda. Mama natin kasi. Sino? Si Abot ba? O, sige. Sino nagsabi si Madam muna? Ay, Madam ano? Sino nagsabi? Wala. Yan bukal. Wala bang sayawan yan? Dance, dance, dance. Pahinaan natin ng konti. Pahinaan ko kasi.
Di pa tapos. Mega love shout out po mga kabayan. Ano yung ilaw? Tumatagos sa ano. $8 million. Mega love shout out. Do it yourself. Call it host. Okay. Wait, okay. Yung ilaw ang masinag. O kaya alisin ko nga itong hindi na ako nag-alis lang ano. Nag-ano lang ako. Inalo ko lang itong ano ko yung jacket ko. Hindi na ako nagbihis. Masamang pakiramdam ko. Sakit ng ulo sa kaka-YouTube. O, di ba? Guys, itong atang kayo YouTube, masakit ng ulo. Nakatutok na palagi sa YouTube. Kaya kailangan din pahinga. Ano, kukuha ko ng bag. Lalabas kami. Tagal ah. Pugak. Tawa-tawa si Pugak. Superman. Cian Bukal. Mano yung sinag ng ilaw ni. O maski na iyan ko. Talagang yung ilaw. Meron pang butterfly, no? Ganda pala ng ano, no? Ang ganda ng kasal ng edit yun, no?
Jomar Beloria. Salamat sa pagtamsak. Ayan, end na. The end. How I cook crabs with coconut milk. Ayan. Galing ni Shirley Cap na magluto. No? Daig pa niya yung mga babae. Ate Egypt, I love you from Jomar Beloria. Tawa si ano, tawa si do you eat yourself? Tawa siya. Ano bang salita nito? Ano bang salita ni Beloria? Ate Mary, kudotik. Ano ba yan? Kudotik silangan mo. Apo, apo, apay na. Dakkel. Jomar. Jomar. Tawa si Lope, Ate Ima. Kasi bigyan ko siya ng darling. Wow, sana all. Hindi ko naririnig. I-boil pa. Mm. Galing magluto Shirley Cap. Magagaya na rin. Maraming scrubs dito eh. Hindi sila marunong magluto. Ano yun? Jomar? Yahoo. Kung naimas, sabi ni ate ni Igay. Oo, host yung Dako Kuday. Sabi naman ni Jomar. Ano yan? Ayan na. Dito na lang yung ano. Dalhin ko itong gadgets. Ha?
Hindi, dadalhin, i-prepare ko yung mga ano ko, charger. Ay, nadala ko ng isang damit. Sakit ang ulo ko talaga. Ewan ko. Dito rin sabi nila may masakit ng ulo. Sabi ko naman, saka ka YouTube na yan. Saka ka YouTube na yan natin, di ba? Maano yung ilaw? Ganyan, para maliwanag. Hoy, ano yan? Pinag-uusapan nyo dyan, hindi ko maintindihan. Ana-ana. Bye na muna, host. God bless. Sige na, isalang ko na lang yung do it for yourself. Isalang ko yung ano mo. Pahinga muna. Isalang ko yung sa'yo. Isunod ko na pala. Patapusin natin kasi para ano, may dollar ka. Diba? Do it yourself. Bahay, salamat. Okay? Isunod ko yung sa'yo. Tapos, si ano pa, yung kabayan, si kabayan. Anong kinakain mo din? Oh, yung ano, oh. Yung grip natin. Maasim yung green. Naku, talaga si ano, oh. Baka editan niya yung ano, vitamin na nakuha. Kamay nalaman nilang ano, oh. Sagot siya. Diba? Ang linaw doon sa ano, pero dito hindi malinaw. Oh. Umaano kasi yung liwanag. Naubos ko na yung grapes yata, oh. Lord. Yummy. Yummy na.
Si Ann Bukal. Yumar Beloria. Ay naapo ni Jumar Beloria gayam datoy nyamit. Ang mga matalusan damin jay salitam. Kunakno kwa Egyptian ka. Wala ka pang harang, sir, ano, Likap, no? Wala akong makitang dollar, eh. Dollar kasi. Ate May. Sabi ni? Sabi ni mama niya? Oo. May course. Ano sabi ni mama ni may course daw yun. Ako grabe na kaibigan ng sinungaling. Grabe na. Nabanggit na yung ano, si Tugot eh. Wala na daw yung babae. Binalik ko daw sa agent. Binakwento si Mm. Kasi minumulis siya nila. Kanyan yan. Ilang months na siya? Si babae. kaibigan niya. Yung kinuha sa agency. Di ba? January ba o February? Basta Ramadan, nandito yun. Kasi umalis ako February eh. February. Dumating ka dito na. Nagbakasyon ako sa Pilipinas February. Nandito na siya. O February, March, April, May, June. May 5 months na siya. July. Magsi 6 months na. Hindi, February, July. 5 months pa lang. 5 months? Wala pang kalahating taon. 5 months. Oh. 3 pa naman ang anak niya. Nagtiis siya ah. Ay. Don't forget to Sa like, share, bagay. comment, and subscribe to my YouTube channel, Lick of Simple Kitchen. To God be the glory. The end. Wala, gagawin talaga hanggat ano. Gagawin talaga. Hindi, na ano ko na pala. Napanood ko na pala itong Do It Yourself. Tapos na pala, oh. Sino? Tapos na pala si Do It. Kanina pa.
Nasaan na si Kabayan? Kabayan. Kabayan, kabayan. Bagong kaibigan pa. Oh, sa ninja. Tamsak dan po. The Mystery of Bermuda Triangle. Guys, yung mga ano, inaantok, matulog na, pahinga na. Dakog lagay. Ito yung pinag-ano ko sa ano. Ha? Sila mama siguro. Sila baba. O baka sila ano. Muna. Tamsak. Salamat sa tamsak. Dakog lagay. Mayroon ka ng jacket. Tapos na. Lasa nito ano na
Guys, sino pa? Tapos na yung mga link. Si, ano yung music na ano? Masarap ng buhay natin pag wala tayo kasama. Masarap ng buhay natin. Ano, tignan mo, ginagawa natin. Ay, naku, mamaya. Sige, final. Trabaho dito, trabaho doon. Wala na. Imbis nakakain tayo sa labas, paano tayo makakakain sa labas? Doon. Hindi tayo makakapasyan. Ano ba, kapag nilinisan pa tayo? Ay, Diyos ko, Diyos. 24 hours na naman nakahiga. At least nakahiga lang, di tulog. 24 hours na nakahiga. Matulog kung lasing na sa ano eh. Lasing na sa tulog. Masakit tuloy ang ulo. Ate Mary. Ano ikaw sunod, Ate Mary? Mamaya alis na kami. Punta kami sa kanila. Ay, net. Nagiginaw ako kahit ito ang sinot ko makapal. Pang travel ko ito load sa ano eh. Sa airport. Malamig ba iba sa airport? Oo. Ah, wala na. Nung Iniwan, kami, oo, kasi umuulan. wala na akong mga damit dito. Iniwan ko na sa mga sa Pilipinas. Giniginaw kasi ako eh. Di ba ang init-init? Pero giniginaw ako. Sabi ko, sinungaling ka. Bakit? Ako sinungaling? Baka ikaw sinungaling. Kasi kala daw niyo pupunta ba yun. Gusto ko na sabi, wala pa nga.
Wala akong medyas. Si wow, malaki yung subscribe ko. Ano na, umabot na ng 5,000. Kita ko, oh. May ano ako, may video akong viral din. Weh, nagustuhan nila yung ano, pagliwaliw sa labas. May karugtong pa ito eh. Si, pahinga na kayo. Anong oras daw sila pupunta dito? 9:00 na.
Si Yoyo, ganun na yung ano niya, ilaw niya, doon. Buksan ko yung ilaw niya. Ha? Yung sa banyo na lang, no? Tapos doon siya tatay sa banyo. Saan tayo dadaan dyan? Pwede kunin ko yung susi. No? Jomar, Gloria. Salamat. Salamat, Kabsat. Bongski, Ning Igay, Kabayan, Ugak, Ate Mary. Ate, man yung masokista. Ha? Masokista ka ba? Ano yung masokista? Masokista. Sino nagsabi? Ano niya? Sorry. Masokista ka ba? Ano yung masokista? Hindi ko alam din kung ano yung masokista. Ugak, Ate Mary, mekaniko. Minikaniko ni Moniko ang aking ni Monica. Oo nga. Kung ano-anong pangalan. Bongski Ning Igay Kabayan. Bongski. Chibukal. Ano yun? Ning Igay Kabayan. Mr. Cubito Ning Igay. Mr. Cubito at ni Mary Kabayan. Superman, do it yourself. Chibukal, Pugak, Superman. Ay. Jomar, Beloria. Jomar. Superman, Jomar, Ate Mary, Superman. Jomar, tawa-tawa. Ate Mary, Ning Igay. Jomar, do it yourself. Superman, do it yourself. Jomar, Ning Igay, Jomar. Binabasa ko lang yung ano. Jomar again. Jomar na patawa-tawa. Ate Mary. Ning Igay. Jomar. Jomar again. Ate Mary. Do it yourself. Jomar. Chian Bukal. Ate Mary. Dakog Lagay. Ning Igay. Chibukal. Ate Mary. Chian Bukal. Jomar. Chian Bukal. Jomar. O, yan na. Chat yata. Ako, masakit ang ulo ko. No? Kanina pa masakit ang ulo ko kaya. Wala na akong isa lang. Di, magbabasa na lang ako. Kaya ko nga muna dyan. Magkain ako ng grapes. Salamat sa nag-stay. Wala na, ubos ko yung grapes.
Ano daw? Tawag na. Tawag ka ng taxi. Di ba may taxi? Taxi? May karutay. Eh, wala eh. Eh, yung ko na pumunta doon bukas sa 50. Hindi na, ano, di ba? Alam Ito nila ngayon, yung, ngayon oo na. nga, nag-aantay na sila, di ba? Ayoko na bukas na naman. Ayoko. Eh, gusto ko yung ngayon na nakaready ako ngayon. Ayoko na ng bukas. Sino ang pupunta si Abot? Hindi, sinopal. O ako, sinupal. Kaya kasi sinopal, inano ko na siya kanina kay Madam Mona eh. Baka inaantay. Hindi pa na Madam Mona, isend niya ko na yun. Mamaya nandyan na. Kumakain ako ng grapes. Ay, pakawanam. Pakawanam ako. Bis na matutulog na tayo. No? Eh, tulog na tayo ngayon eh. Guys, lapit ng in. Kami aalis muna. Salamat sa mag-stay. Nabawasan kasi yung ano ko, kaya nag-update na ulit ako. Bawasan na yung revenue. Handa na ang lahat. Sinupat siya na? Ha? Ano siya na? Ha? Nandyan na sasakyan natin. Sakit ng ulo ko. Ano, alis na tayo? Lor? Lor, alis na ba tayo? Sino?
kung anong mangyayari. Ha? Lang siya ano lang. Kung kailan ako, kailan wala naman tumatawag. Dapat pinapabili. O kaya na talaga ako, malawak na yung shell ako sa mukha ko. Tulog na ako. Tulog na ako. I will send you my secret. Ano nang talag ka? Talag ka ba, Rowan? Wala ba? Tulog muna ako. Ay, oo. Tagal-tagal naman may
Anong oras daw? Oras this? Ha? Tulog pa tayo. Ayan na. Nagpipid na. Narinig mo? Oo. Narinig mo?
Ubusin nila yun. Pagkain ng ibon. Pero ubusin nila yun. Wala na silang pagkain mama bukas. Binigyan ko ng pagkain na yun. Binigyan ko nga sila. Uubusin nila yun ngayon. Ako. Ano, magtataksi tayo? Tataksi ba tayo? Ha? Ready? Akin, dami mo kumot. Kumot mo. Kumot mo. Ano? Kumot mo. Bye! Already done. Bye na po. Alis na po kami. O ba naman? Patay na namin yung ilaw sa aming mga... Bye, Lola! Hindi pwede pala itong ano, buluit sa labas. Kung napatayin kasi dita. Pawan Army. Kasi baka bumaba lalo Ate Emma. Ha? Baka lalo bumaba. Ano? Kasi 89. Nandiyan na ba daw? Biridi. In na ako kasi ano. Saan na ba yun? I-watch ko lang itong si ano. Sana yung main channel niya. Si Pawan. Pawan. Ano ba ito?
Ayokong kumain. Madilim, pinatay na namin yung ilaw. Sir Likap, salamat. Hindi ko mahanap yung main channel nitong si Pawan. Nagro-rotate. Sige na, bye na po.